Oh my God, I'm broken. Naman din ako. What happened to this? Yeah. Hello, happy together. I can see me loving. Oh no. Excuse me, good afternoon everyone. Oh. Hello, good afternoon. Guba ang cellphone ay. Ready ay, oh my God. I thought naguba na akong cellphone. Nahagbong. Naguba man gudang kani. What is this? Paano ko gagawin ito? I don't have stand. Oh my God. Paano naman to gawin? Uy, naday. Isod ba ni? Uy, di ba buluan ni? Uy. Na, di ka balo magtaod sa stand. Madali lang naman po mag-live at click nyo lang po yung plus sa ano. Pag-open nyo sa YouTube na app. Paano ba ito? Is this right? Is this wrong? Paano ba naman? Ay nako, hindi ako marunong mag-setup nito. My God, ang hirap. Nagkahirap-hirap na ako. Magandang hapon po. Wait lang, Jod. Wala tayong stand. Wait lang talaga. Hala ko. Paano kaya ito? Hindi man ako marunong. Hala ka, oy. Grabe, ang hirap talaga. Hindi ko talaga naman gawin ito. Paano yan? Ito niya, anak. Hey! Said hi, hello, good afternoon. Oh my God, ang hirap. Okay, oh my gosh.
What's so happen in this? Luwag lagi siya. Oh my God. Paano nangyari ito? Wala ka. Ano lang po, open nyo lang po yung app nyo na YouTube, tapos may plus sign dun sa baba. Dun lang hanapin nyo yung live. Wala ka. Bakit kaya ganito? Oh my God. Oh my goodness. Ang hirap naman pala nito. Ang gawin gamitin. Ano man na akong stand? Ay, hindi naman siya nag-stand. Alone. Oh my gosh. Ano ka ni? Kani. Ano yun? Kanala? Nak pa din din. Ayan, na-fix na. Manto siya, oy. Nga. Yan na to. Gusto niyo po bang mag-live? Madali lang naman mag-live dito. Kaso, mahirap ang kitaan dito, mga lods. Kikita ka lang. Wait. Kung may magbigay sa'yo ng gift. Pag wala namang nagbigay sa'yo ng gift, wala talaga. Ang dami dito. Ang sabi. Ganon. Dali lang talaga mag-live dito, be. Talaga tayong magagawa. Yes, B. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Ipatagad. Ipa. Oh. I think it's better. So, nahirapan pa ako sa paggawa ng ganito. Ow! Oh. Where is it? Manyayay ka na, day. Ikaw, ano di kayo makayon? Kasamad na! Ang bina. Kasamad ko ba? Kasamad ko ba? Kasamad ka. Okay. Kasamad ka. Pag-order dito kung lakas ka. Hello guys, good afternoon. For today's video, wala tayong gagawin. Wait lang, Jod. Ay, nako.
Magluto tayo ng banana. First the banana. Wait. Ay, napay bulog ang kaon di. Ulit na kinabuhi. Banana! Hello, good afternoon. Busy ang person. Oh! Hirap naman pala nitong, ang hirap naman pala mag-isa. Talaga. Hi! For today's video, magluluto tayo ng banana. Lagyan natin ng gata. Maggata ba? Lutuin natin to. Like una o panit. Like this ang pagpanit ng banana para dili kapag ang basura ipon ra sila. Glabay isa ra kalabayan. Diba? Magandang hapon. Good afternoon sa lahat. Nagluluto tayo ng banana pang snack. Ito yung snack ngayon. Kagkay bugtukon nga saging. Pero siya man to nangutana din ha abe. Merna Garcia and Luzon. Saon pag live. Paano mag live dito? Madali lang naman mag live dito. Click nyo lang yung plus sign. Saka hanapin yung live. Live na agad kayo. Ganun lang kadali. Kaso, wala kang kita dito kapag walang nagbigay sa'yo ng super thanks nga get. Net chat. Walang nag-purchase. Ganun. It's okay. Masaya din naman mag-live. Buko. Gagod tag lubi niya. Kumanan. Again. I imagine we're burning like an abandoned skies with you. I think I picture you with the waves. I'll be the one. So let me fly with you. Oh, di ba? Pag itapon nyo na ganito, ubos na siya, di ba? Hindi yung isa-isahin nyo na ganito, maraming kalat. Kaya, ganyanin na lang, dito na lang ang pagpanit.
finish. Ganon. Para madali lang itapon. So, masarap to lagyan ng gata at saka sugar. Mirna Garcia, shout out. Open nyo po yung yung YouTube nyo. Tapos, pag open nyo doon, meron kang nakita dyan sa gitna na plus sign. Ganon, i-click mo yan. Hanapin nyo ang live broadcast. Mag-live na agad. Ganon lang kadali. Sige, subukan mo ate. Subukan mo, balik ka dito mamaya pagtanong ka ulit. Pag hindi mo pa rin ma-open. Open mo yung YouTube app nyo, tapos may nakita ka dyan sa gitna na guhit na plus. Yung plus sign nasa gitna. Yun ang i-click mo. Tapos hanapin nyo ang live broadcast. O broadcast live. Oh, ganon. Ganon lang kadali mag-live dito, be. Can it be forever with me? I imagine we fell in love. I'm up under moonlit skies with you. I think I'll picture us, you with a wave. It's on your face. I'll be the one you in. So let me fly with you. Will you be ta-da forever with me? I'll prepare the kaldero. Kasi magluluto ako. I'll send you pictures, you wait always. I'll be the one with me. I'll imagine we fell in love. I'm up under moonlight skies with you. Kakapoy. Ay, magluto. I'll be back with you. So let me fly with you while you be forever with me.
got pictures, you will always. Magluto tag banana. Hmm? Wala ka pa pong account ng YouTube? Madali lang naman magawa ng account ng YouTube. Hindi ba yan YouTube yung ginagamit mo, Myrna Garcia? I-connect mo lang siya sa Google account. Sa email mo. Hindi ka naman makakapanood ng YouTube pag wala kang account. Mga YouTube videos. Yung may account lang naman pwede maka-open ng videos, makapanood. Kaya yung account mo, pwede mo na yung gamitin pang live. Ganun. Hello, what is your name? Hi. I don't know what's your name. I can't read it. Hi, James. Hello. Have a good day. Hi. Okay. You're from South Korea. Shout out from shout out. Shout out from Philippines. Hala.
Have a good day, Sir James. Taga Agusan, taga Mindanao. I'm from Mindanao. Bisaya po ako. Ay, ihang ako da. Hello, good afternoon. Okay. Hello, Valerie. Is that your name? Yeah. I'm good. I'm setting a fire for banana. Look. Yeah. I'm gonna cook banana. Ah, okay, Valerie. Hello, Valerie. From where are you? So hot in the Philippines. I'm gonna cook this banana. Oh, you're from USA. Shout out from USA. Hello from USA and from Philippines. Thank you for watching my live. Oh my god, saman ko. But you're awake already. It's 3 a.m. You have duty to do today because it's Sunday, I think. This one, it's kaguran. Ang kagod pa pag lumi, guys. Oh my god. Kabisi sa people. Mga kagod daw. Lubi ko sa kasan. Things like this, I'm busy so that I can prepare merienda, a snack. It's a snack I'm preparing. This is a coconut. Thank you for watching my live. Have a good day. Have a nice day, sir. Valerie. Thank you. Bye-bye. Shout out from Philippines. Hello, USA. Okay, bye-bye. Because I'm gotta busy. Busy. Where are you? Philippines. I'm from Philippines. Oh my.
I'm gonna cook. Magkaguntag, Luby. Hello? What is your name? Akshay? I can't pronounce your name. It's so hard. Akshay? Hello? It's a coconut. Thank you for watching. Hello, kumusta kayo? I said, how are you? Hey, where are you, Valerie? Did you go? Preparing breakfast? Have a good day, sir. Hi. Inaani na dyan daan. It's so hard. I just want to eat banana with a coconut. It's so hard to prepare. Oh. But after this one, I'm gonna eat a yummy banana. Wanna eat with me, guys? I'm so tired. Ay, hello, si Armando. Magandang hapon, sir. Kapoy kayo magkaguluglubi. Uy, basta niyo. Tabang. Oh my God. Ay, naka. Where are you from? And you still wearing something like this? What? I'm from Philippines. What am I wearing? It's a dress and it's a pants. This is coconut. Oh, look. Ismenia. Is that your name? Ismenia? Are you still there, James? Hello from South Korea. Shout out. Hi, Sai. Is that you? Hey, yes? Karaska, hello.
Help me. Yeah, I'm a Filipino. That's why I'm doing this. It's a coconut. You know, nagkagod og lubi. Agod og coconut. Filipino ka po. Say, yes, probinsya talaga po. Specifically in the bukid. Nasa bukid talaga. Ay. Yeah, Filipino work a lot. Smenia. Ay, malayo. Mindanao ako. Taga Mindanao po ako. Yeah, Filipino work a lot in a mountain, especially in the mountain. We work hard to eat, to find a food to eat, like that. Finished! Oh my God! Look what happened. Yun, saan siya pag buak? Uy, kalisod ba? Nang, akong gilungag. Takan ko uguan. Banana kay snack baka nang butangan og gata. Kaso nagkagud pa ko. Pa gyud gitarong og buka ning lubiha oy. Banana. Gluto og banana with gata. Kaso gihangak nako og kagud og lubi. Halo kayo siya kay gamay ra. Kuro siya sa kamot buka man gyud sa ni pagbuka ay ang isa kay dako wala na pantay hiwi. Taon na pagkagud oy. Maapil na jud akong kamot anig kagud. Ay. Kulbaan, maapil ang kamot og kagud. Kapoy tabang. Hello, si Armando. Yes po, meron na. Meron isa. Nandun sa kanyang lula. Isa pa lang anak ko. Mukha na ba akong maraming anak? Maraming anak na pinapakain.
Nasa kanyang lola doon sa kapitbahay. Kasi may tindahan yung lola niya, kaya nandun siya. Isa pa lang anak ko, para marami akong pinapakain. Ayan, dami kong ginagawang pagkain, char. Kadramahan. Ay. Thank you, Sai. Yan pa talaga ang pangalan mo? Sai? Sai. Thank you for coming. Thank you for watching. Salamat po. Ay. Ang hirap mabuhay sa probinsya. Hindi ka talaga mabubuhay pag hina-hina ka lang, patulog-tulog ka lang, wala kang makain. Kaya kailangan magkagod ng lubi para makakain. Maluto na lang guro ako linong ag na saging na tapos pa ko na humanig kagod. Oh my god. Kala ngayon ba? Kala ngayon ba sa person? Hadlok makagod ang kamot. Yan ba talaga pangalan mo? Sai? Ay, nakanig yung last. Napaday ko. Pasana guro na kay basin maluto na ang saging, wala pa ko nakuman og kagud. Oh my god. Halangan sakit man siya sa kamot. Oh, manggahi imong kamot bug. Kakapagod pala itong ganito, no? Kaso malayo yung market para ipakagod ni mo ni siya daan. Layo kaayo. Wala mi motor, wala mahalang pamasahi. Tuwa dito sa bukid. Nanginabuhi pod. Okay. Kaya nagluluto ako para pag-uwi niya may snack siya, may kakainin siya. Kasi nagtatanim siya ng banana. Ako na lang magawa nito. Kasi hanap buhay namin dito ay banana. Banana at saka vegetable. Yung magtatanim ka kasi bukid. Kailangan magtanim para may makain. Yun nga sabi nila, kung may tinanim may aanihin, kaya magtanim ka. Ganun. Hello, welcome to my live. Shout out to my 2 million viewers. Dalawa na lang. Sige, Gore. Ay, ako. Napil na ang bagal. Madlok, manggugkupaspasan siya mga iba. Sinog mga pilok ng kamot. Samad na ito.
Masama din ako. Napako duty tomorrow. Mayroon pa akong trabaho bukas. Wow, thank you. Thank you so much, Armando. Gusto ko na lang din maging araw para maging liwanag sa buhay mo. Ay! Oh. Gusto ko din maging araw para maging liwanag sa buhay mo. Oy. Ay, nako. Gusto ko lang naman kumain ng banana with coconut. Maggata o ko ano sa pani banana tapos ito. Kapoy man day kayo. Kapoy man day kayo mukaon. Ug lamiun. Mang di man kita ka-afford mag-adtog Jollibee, mag-afford og merienda sa gawas, mag-pizza. Butay kwarta. O na. Dire na ta magkaguntag lubi. Lami man sad ni. Hello, how are you? Sana okay lang kayo. Ako okay lang ako. Kahit hindi na halata ang okay ako. I'm still fine. I'm still good. So let's move on and work hard to eat. Yummy. Something yummy. Hello, Rendell. Hi. Hello. Can someone help me, please? Hello, Render. Kaya nakakapagod man, kailangan natin gawin para makakain tayo. Work hard. Para makakain ng masarap, ganun. Hello. Daw, sakit ang kamot. Wala na anad ang person. By duty tomorrow. Office work. Hindi sanay sa ganitong buhay. It's my first time na magkaguluglubi.
Hala, giaway man niya na si Bia. Agoy! Ayaw ton! Let me fly with you. Forever with me. Isa. Unsa nga dyan, Dre? O gipakuan ni mama din kay mag-ilis daw. Kay Ano basta na pante? Ha? Oo, ano na pante? Nakaihi man. But lang sila ikaw ani wa ka bala kay mag-sport daw. Luto na. Naluto na siya. Tangan na nakatog gata. Ako sa ninya buhon ang tubig. I get a burden. Yeah, meron na po akong asawa at hindi na po ako available. I'm here to make friends. That's it. Nahagard ang person sa pagluto. Oh. Saan mo tayong tubig? Saan naman tubig yan eh? Tubig eh. Pictures you with the waves. Nak, where are you? Na si Lala dito ka nga pagpag-diaper ka. Mekos-mekos na ni Insan. Mekos-mekos na natin yung ano, yung coconut. Pagkuha dito panty to sa kwarto ka. Wala man ako gaya mong panty day. Kaya na ako man day. Ano na dalhan dito ka. Be dirty ang hand ni mama. Bia. Rivia. You get this. Get one here. Dali. Shh. V. Nara. Ay na sila laka. Nalala oh. Panty ko lala. Kaya nag-cook pa siya. Yes, it's a pampers.
Malapit na maluto at makakain na din ako. Ikapoy na ko. Oo. Hello, Sai. Babae ka po ba? Apple ron daw. First time na ako naglutoan eh. First time ako nagluto nito. Sana masarap. Char. I'm gonna put a sugar. Awa gani akong giluto, guys. Guys. Look. Sobraan mo gulo sa sukar ay. Bukalan ta na. Saan ito din yung bukalan. Ito ng pabukalan para makakaon na ang tao. Makakaon na ta. Ano man? Kuno na nilala. Dali, kay mag-ilis ka dali, dali. Dali, get inside, kay mag-repair ka dali. Alin na na yan? Oh no. Dali. Buwan na yung sandal. Dali. Ano po ikaw? Ay. Oh. Ayan mo eh. Hello guys. Sama na yung dress daw. Siguro look at the chicken. Pwede na maluto ang giluto. Sabi rin. Ano yan? Sama madri kay hat. Madri ayaw diri. Ay, kapoy ko eh. Kapit na siya maluto. Makakaon na gid ko ani ron. Nak! Kuha sa silig ba kanilig sa ta. I'll get a picture of you with a wave. I want my heart with you air. Uy!
hapit na maluto ang atong yummy pagkain. I'll be back later. Wait lang. Pag naluto na, I'll be back.